Grabe yung kaya sa panahon. Grabe ngawar na to sa kuwang asawa sa una. Anong gibiyaan sa kuwa ito niya? Ay nga, nangita mo siya nung taas kayong tao. Nga ako nga, kumplito naman tako. Tisoy, American hon, sakok lawas. May nag-armas. What? Maod siguro gibiyaan ko ato. Tingnan lang. Nga ako gito siyang kitaan kay ako to siyang di gito siyang baliban ug akong birahan og panagsakay. Banag ko niya sa una. Atuon mo to sila ha. Kinaahon no diha ni balik nag-abang. Timing kayo. Maniid lang ko kay basin og naasa ang iyang banag tuntaas king tawo ragkapre. Sus. Grabe na basang isugag na ang iyang banag pero mas isog pa gyud ko ato. Duha na kabuwan may ko ligo. King kay disure kay kunawas. Atuon to sila ri. Kabuntay ka naibagong nag-abang diha ng siksihon nga babae. Wow. Okay, kita ko na karon nagmigig lawas na Muna na hindi ka tatuwa. Muna yung asawang tugsok sa una. Nibalhin po yun. Balik po yun. Nag-abang. Tay, abang ka ba kayo? May tato dari. Lami kaya batang kay tato na. Ano ba? Krisos dila ba? Ano yung sa ba? Unay tato ang bugan. Ang bana ba? Rung gumay. Di jud bang di jud gamay. Dako yun. Kuwang usa ka na ba? Ay! Ay! Asa ka do? Ada akong asawa ron nagpagbalik. Ako na sa balikan kay way ko muna ko kay panag ko niya. Patay! Hindi ka! Uy! Tagtad mo ko ng banana! Patay! Babahagi ng buko-buko ni mo! Bahalag babah! Basta sinaw! Yoy! Ang banana bana! Tigtagod o karne sa lungsod! Basta kulit mo may taguro niya ron. Magsipit kasi mong ulo. Ay, kumpiyansa! Kumpiyansa! Dili na tsaka tarkada na ko kay inangano. Ako may pana niya sa unang panahon. Unya, di ko sa kung ato na yung pana. Gwapo na magkapergada! Ganun ba? Merkanong hilaw! Ganun na! Ano bang banana niya? Nako, patay. Patay masawa. Kabangon to? Sundod ba? Unsay yung pinungaran ako kinikisan at sabi dito. Muna itong baboy ba maungan? Usa ka hinabalan? Usa ka hinabalan ng nuhanan? Tungtong yan! Kukunin ba? Yan, 5 ka segundo man na. Banda ka na itik. Uy, darling! Punta na nyo, mag-jote na ko ha. Kailangan, inig ang boto ko dere. Ready na ang kuha na, pagkaon. Dari ito kong bagay, mato na ko. Sige, amping ha. Ipiyuhin niya nitong balay dere, kay nanya tayo bisita. Akong jacket, ari to. Sige, amping sa yung trabaho. Sige. Anera ka dere ha. May kuhan, mato na ko. Sige. Sundong ko itong banag eh. Kaya nakalingat, iba ko itong panunggol. Darling, kay mato na ko. Eh, taas ng oras. Oh, darling! Oh, saman. Kanya sa kay nakalimot di ko. Oh, sige na. Haliti di niya ko uga ng humot ug sabon kay parang sa. Pahumot pa man ka. Uy, nakita naman na adire o may laing tao. Haliti na lang ko. Sa buka na yun. Ano, makuha po ni kong kwarta. O para may sweldo. May sweldo ang kurong hapon. Sige na silan. Sabon o pahumot. Oh, Sige. haliti. Bukan po pahumot ay. Kana my darling. Kay mo tuman jud. Tingin nga, oy. Sus, buli kita kung kay gayunan. Tuan na ang bana nga mur kape. As kay tao. Ora akong asawa. Nagbarbarog ako ang karaang asawa. Paglami agad niya, oy. Lami kang tagamtamon. Og tagimtimon ang iyang katamis. Pagkalami ang paa sa tapigdughan ni mo. Kwaton. Pero yung iro mo ay tag-iya o. Labok. Ano yun? Tanaw tas tayo. Kato yung asawa nga. Kung pinagkinan ng wala human ang short ba? Wag gireklamo. Wag gireklamo.
Langga. Naabot pa ka din eh! Abot ko dili kay asawa buti ka. Ikaw giuna na kong asawa. Ha, pagsuta kay akong bana. Hinla, mag-upa na ba hinlakaw? Ay, may kayo! Kaya giminaw na kayo tuloy mo. Ganyan doon. Mag-uban ta sa ato pa sa paraiso. Mutilaw ka sa imong dindin. Ah! May ginawa ka lang po. Sus, tayo mo hindi kayo. Grabe, huwag ka na siya. Bumalik yung bata. O sige, sige. Gusto na ko. Akay! Akay! Gusto ka sabi mo. Kuya, magka, oy! Bukbaos magka! Ano magka? Sana sabi mo, oy! Ganyan na lang ka, akay! Akay! Ganyan lang ka, oy! Sus, tama na! Di na ko lang ka! Di na ko! Lamig na kayo! Boss, boss! Saan mo na kaya? Wala tong yan! Sige lang kayo, pagkuhan man ni pagkuhan na hindi sakitan. Sakita, sabi mo mabawas lang daw. Oy, antay, antay. Sakita. Ay, hindi na. Ayan, napisi, sabi ko ah. Ayos na! Hindi na lang ako. Hoy! Hindi na ako. Kisaan mo! Mo kiling mo rin yung kumalay! Ah, taga nang naisalita ka mas masawa! Hindi ko na yun. Bakit? Kisa mo yung Kikisa na yung samling na ako kanina, puno na yung... Tato! Dili ka na! Kuan nagduduwa na ni. Sige, dua! Nani, dua!